Good morning mga kadunmaki alias Huray. Nandito ako ngayon naka-duty sa Solid North Bus Station at Jackliner dito po sa Avenida Santa Cruz. Tara na guys, ikutin na natin ang buong area. Go! Ayan guys, ito po yung terminal ng Solid North at saka Jackliner. Ito pong Jackliner, ang biyahe po nito is papuntang Lucena at Santa Cruz, Laguna. Dadaan po ito ng Alabang, Calamba. At ito naman po guys yung Solid North, biyahe po itong Pangasinan, Dagupan, San Carlos. Yan guys, nakita nyo guys, ayan po yung Solid North na bus. Doon po sa mga hindi pa nakakaalam ng terminal na ito, dito po ito sa Santa Cruz Avenida. Ayan guys, ito po yung Solid North. Dito na kayo sumakay guys kung pupunta kayong Pangasinan, Dagupan. Ayan, dito po yung Solid North, ito po yung Jackliner. Ayan. So guys, ito po yung area ng terminal ng Solid North dito po sa Avenida. Ayan. So guys, ikutin natin. Ayan, ayan yung mga pasahero guys, nakaupo na dyan. Ayan, naghihintay na lang kung kailan aalis. Ito, Jackliner. Ito po guys, ito po yung master dito sa master terminal ng Solid North. Papuntang Pangasinan, Dagupan at San Carlos guys. Yan, so doon po sa mga hindi pa nakakalam sa terminal na ito, pwede po kayong sumakay dito sa Santa Cruz Avenida. Ayan guys, ito po yung mga dispatcher natin. Ayan, mga buwan-buwan mga dispatcher. Yan guys, mga dispatcher natin dyan. Dito po ito sa Avenida Santa Cruz. Sa mga hindi pa po nakakaalam, ito, dito na kayo sumakay. Yan guys, no, ikutin natin doon ba na guys, no, sa may harap. Ito. Yan guys, no. Yan guys, no, so ito. Ayan. Ayan guys, ito po yung Dorothy Jose Street. Yan, papakita ko sa inyo kung anong area ito. Ayan. Ayan. Oh. Ayan guys, dito po kayo sumakay ha, papuntang Pangasinan, Solid North Bus Station at saka Jackliner papuntang Alabang, Lucena at Santa Cruz. Ayan guys. Alin ka ba? Alin ka? Ha? YouTube live ka? Oh, nagbablog ako eh. So ayan guys, ito po yung area ng terminal ng Solid North Bus Station. Ayan. Ito po guys yung ano, kung nakikita nyo, ayan po yung LRT station ng Dorothy Jose. Katapat po ng Grand Opera Hotel and Casino. Ayan po, ayan. Ayan po yung bus terminal natin dito sa Avenida
So guys, maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan guys, oh, si Ate Tisayo may dadalang aso. Ayan. So maraming salamat po sa inyo mga kadunmaki sa Waray. Sa sunod po ulit, magkikita-kita ulit tayo. God bless po sa inyong lahat. Salamat.